sino dito sa inyo yung naranasan mo na na mautangan ka tapos iway na lang In the first place, bakit ba tayo nagpapautang? Sa tingin mo, that you um you had Anong rason bakit tayo nagpapautang? Possible ito yung mga reason. Kasi ayaw natin na masasabihan tayo ng hindi maganda nung nangungutang sa atin. Alam mo yun, igigilt pa nila tayo as if responsibilidad natin na pautangin sila. Bibigyan pa nila tayo ng, ano, ng guilt trip. Nagigiltihin pa tayo. As if responsibilidad natin yun. Ayaw natin masasabihan ng na madamot, okay, uh, masama yung ugali, or mayabang, mayabang. kumita lang mayabang na, ba? Diba? linyahan niya ng mga batugan, <laughs> linyahan niya ng mga batugan ng mga tamal ah, ayaw natin na masasabihan ng mga ganong bagay at ito pa, ito yung pinakamalupit na ayaw natin na masasabihan ng ganito which is, ang hirap talaga kapag nasabihan ka ng ganito walang, walang utang, utang na loob. loob ang sakit mo namang magsalita bastos kang sumagot diba, yung utang na loob yan yung pinakamalupit kasi yung utang na loob na yan hindi naman na babayaran eh ano ano yung quantification para mabayaran mo ang utang na loob? 'Di ba? Wala namang amount 'yun eh. So ang hirap, 'di ba? Ang hirap lumusot. Inaabangan nila kung saan lulusot ang isang umano'y snatcher na nambiktima sa isang babae sa EDSA. Kaya marami sa atin yung nabibiktima nitong mga mangungutang na hindi nagbabayad. Walang masama. Okay, before tayo mag-proceed dito sa topic na to, walang masama sa pangungutang. Walang masama doon. As long as nagbabayad ka. Kasi ako mismo may mga utang ako. At yung mga utang na yon para sa negosyo. Okay? At yung mga utang na yon binabayaran ko ng buo tuwing magjuju Kasi sa credit card yon <laughs> Doon lang naman ako may utang. Sana all! Nasa credit card. Pero yung credit card ko, ginagamit ko siya para sa negosyo. And bayad yon in full. Every single month. Okay? Kaya okay lang naman na mangutang. As long as yung utang na yon ay binabayaran mo tapos ginagamit mo para mas lumago yung pera mo. So, ang pinakamahirap na part dito is yung pagdating dun sa utang na loob. So, bibigyan ko kayo ng three tips. Paano mo sila maiiwasan? Paano mo maiiwasan yung mga tao na sa sa'yo? So, number one, kung ayaw mong mautangan, iwasan mo din mangutang. Kasi kapag nangungutang ka, nag-accumulate yung utang na loob. <laughs> <laughs> so ang pinaka-solusyon dito para hindi ka mangutang Kasi ang pinaka-problema, pinaka-ugat ng problema kaya ka nangungutang ay dahil kapos Dahil kinukulang ka Tama? Correct? Alright Kinukulang ka kaya ka nga nangungutang eh At dahil yun ang pinaka-ugat ng problema, yun ang kailangan na solusyonan mo Papaano ka magkakaroon ng additional na pagkakakitaan Para dumating sa punto na hindi mo na kailangan mangutang Para hindi ka nakulangin Yun ang pinaka-basic at yun yung rason kung bakit nagtuturo ako ng mga ganitong bagay, kung bakit nagtuturo ako about cash flow. Hindi ako nagtuturo ng mga invest, hindi ako nagtuturo ng mga uh, multiple sources of income, hindi ganun ang tinuturo ko. Ang tinuturo ko is paano mo palalakihin yung cash flow mo. Yung pinaka-basic sa pinakamadali at pinakamabilis na paraan. So sa pinakasimula, ang kailangan mo nalang gawin is magkaroon ka ng additional income na sapat para sa mga gastusin mo every day. Uh, every day, every week, tsaka buwan-buwan. Yung mga pambayad sa bills, pangkain, etc. Para hindi ka na nangungutang. So, yun yung pinakang unang sinusolusyonan. At yun ang tinuturo ko sa loob ng Team Genuine Academy. Para ka magkakaroon ng additional na cash flow. Para hindi ka na mangutang. Kasi ang hirap talaga na pag meron kang inutangan, tapos binabayaran mo yun, tapos siya naman yung umutang sa'yo, ay ganun talaga. Na utang na loob talaga, di ba? Pinautang naman kita noon, di ba? So yung mga ganong bagay, um, unless wala ka talaga. <laughs> hindi ka talaga makakapagpautang. Wala ka talaga eh. Anong gagawin mo? Gustuhin mo man, walang-wala talaga. Okay? Kaya yun ang pinakasolusyon. Pin tip number one, iwasan mo din. At para maiwasan mo din ang mga utang, kailangan mong mag-focus na madagdagan yung cash flow mo. Kailangan mong mag-focus na madagdagan yung kinikita mo para sumapat. At least, sumapat man lang sa simula. Number, two. Number two. Tip number two, para maiwasan mo yung mga mangungutang sa'yo. Iwasan mong mag-post ng mga hashtag blessed. <laughs> 'di ba? Yung diba? alam yung mga ganung post, yung mga humble brag natin. Lahat naman tayo eh. Even naman ako nagpo-post din ako ng mga humble brag na 'yan. 'Di ba? Aminado ako doon, hindi ako ligtas. Yung mga hashtag #blessed, 'di ba? <laughs> yung mga maidi ka mag-post kada binibili mo, pino-post mo. 'Di ba yung mga humble brag na 'yan? Kada ma-achieve mo, pino-post mo, kada Uh, mapunta mo na lugar, post mo. Wala naman actually yung problema sa ganun para sa akin kung paminsan-minsan. ba? Diba? Paminsan-minsan. Kasi syempre gusto rin naman natin na kumaga parang ma-feel din natin na yung achievement na nakukuha natin. So masarap naman talaga sa pakiramdam yun, alam ko. Pero kung araw-araw na lang, or linggo-linggo na lang, no, medyo, medyo alanganin tayo doon. Kasi may kasabihan nga, di ba, na money is relative. No, kapag marami kang money, marami kang relative. <laughs> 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 Hindi sa akin ang galing yun, ha? kay searching kita ang ko narinig yun. Pasa ako dyan, boss! So, last ko na yun. Sige, pasensya nyo na. So, yun, yun, yun ang nangyayari. So, iwasan natin, bawasan. Bawasan natin as much as possible yung mga hashtag blessed na mga post. Walang masama doon. Pero kapag dumadami yung mga mangungutang sa'yo at naiirata ka, dumadami sila. Kasi nakikita nila na ganun. Parang mo na rin sinasabi sa public na marami akong pera, pwede kayong umutang sa akin. So, parang ganun. Yun ang dating doon sa mga mangungutang. Even though hindi naman yun ang intention mo. Pero yun ang ano, yun ang kailangan mo na kailangan mo na bawasan. Bawasan lang naman. Hindi ko naman sinabi na completely tanggalin mo na. So bawasan. Kasi masarap naman talaga mag-post ng mga achievement natin, especially alam natin kung gaano natin pinaghirapan 'yun. Tip number three, para maiwasan mo yung mga mangungutang ay merong akong ipo sa inyo ng mga scripts sa pagsisay ng no in a nice way. Para matanggihan mo sila in a nice way. <laughs> Tapos nanonood yung mga mangungutang mo ano sabi <laughs> ang sabi ko kasi i-share mo to doon sa family friends mo na ino, madalas nabibiktima ng mga mangungutang. 'Di ba? Baka, baka senior mo doon sa mga mangungutang mismo. <laughs> Hindi to para sa kanila. 'Di so, magkakaroon tuloy sila ng idea kung uh, anong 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 ginagawa mo na strategy para maiwasan sila. Okay, meron ako mga scripts na pwedeng i-provide sa inyo in a nice way ng saying no. So ito yung mga scripts na pwede niyong i-provide. So, naglista ako dito ng mga scripts na pwede niyong sabihin para tanggihan yung mga mangungutang. Okay, yung mga nangungutang sa inyo. Number one, pinapaikot ko yung pera ko sa negosyo. Baka may nanonood dito na nangungutang sa akin dati tapos yun ang sinabi ko. <laughs> pinapaikot ko yung pera ko sa negosyo. Which is totoo naman talaga. Okay, totoo naman talaga yon. Pinapaikot ko yung pera ko sa negosyo. Wala akong fund para sa mga mangungutang sa akin. Wala akong fund para doon. Meron akong fund para sa charity. Okay? Para magbigay. Pero fund para sa mga ngutang, wala. At yung fund sa charity na yun, merong mga, pupunta, merong mga designated na mga uh, foundation or mga tao na pupuntahan talaga noon. Kasi baka sabihin nyo, Coach, pwede bang makasama ako dyan sa charity na yun? <laughs> <laughs> no. no. So, yun yung ano ko. Yun yung number one. Yung number two, marami akong pagkakagastusan. Pasensya na. Hindi pwede. <laughs> Which is malamang sa malamang, totoo naman yun. Wait, marami kang pagkakagastusan. Di ba nakabudget yung pera mo? Di ba para sa priorities mo na sinasabi ko? Okay, yun yung second script. Script number three, wala akong may papautang. <laughs> yun yung pinaka ano, yun yung pinaka pinakamadali, wala naman talaga yan. Anong gagawin ko? Wala akong may papautang. So, yun yung three scripts na may provide ko sa inyo na hindi mo kailangan magsinungaling. Kasi totoo naman, kung nagne-negosyo ka, pinapaikot ko naman talaga yung pera ko sa negosyo. Kung, kung ikaw ay nag-work, wala kang negosyo, di ba? Marami akong pagkakagastusan. Totoo naman, para sa priorities mo. Ikatlo, wala akong may papautang. Wala naman talaga. Totoo naman. So, hindi mo kailangan magsinungaling. A nice ways of saying no. So, ipagdasal mo na lang na hindi nanonood yung mga yung mga ngutang sa iyo. <laughs> hindi nanonood yung mga ngutang ngayon. Yung mga ngutang sa iyo hindi nanonood dito sa training na ito. Okay? So, ito yung palagi nating natatandaan na anong gagawin mo? Ito, before time matapos, anong gagawin mo kapag hindi na nagbabayad sa iyo yung mga nangutang sa iyo? So, kung na-experience mo 'yon, ito yung mga pwede mong gawin. And ito, natutunan ko before and it makes so much sense. And ang ganda. Ang ganda nito. Okay, so number one. Yung nangutang sa'yo, ipagdasal mo na pagpalain siya. Ha? Pagpalain? Ang o, gusto, gusto nga makarma, makarma, makarma siya, siya eh. Diba? Gusto kong makarma siya. Gusto kong maghirap siya. Kasi di niya ako binayaran. siya. Di ba? At ang mahir mahirap kasi kapag kaganon 'di ba? Yung parang ang mangyayari kasi magtatanim ka ng galit sa kanila, 'di ba? Kapag ka ganun yung ginawa mo, magalit ka. Which is may karapatan ka naman talagang magalit kasi sinira nila yung tiwala mo. Ako din naman ganun din ako dati. No, ganun din sinasabi ko, kakarma hindi niya mga yan, blah, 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 blah. Pero na-realize ko na kapag ganun ang way ng thinking ko, nagtatanim ako ng galit. Ang kasabihan nga, may kasabihan nga na pag nagtatanim ka ng galit sa ibang tao or kapag hindi mo sila mapatawad, para kang uminom ng lasod, tapos inexpect mo na sila yung mamamatay. Kasi ikaw yung nahihirapan. Habang sila nagpapakasaya kasi may amnesia sila eh, di ba? Nalimutan na nilang utang nila eh. Habang sila nagpo ng mga hashtag blessed. <laughs> Tapos hindi nagbabayad <laughs> sa iyo. <laughs> di ba? O diba, tinatawanan ko na lang, di ba? Na-experience ko din yung mga ganyan, pero tinatawanan ko na lang. Kasi ano, kesa naman magalit ako, hindi naman sila magbabayad eh. Diba? Di ba? Kinalimutan na nga nila eh, di ba? pag, pagdasal na lang natin na pagpalain sila para makabayad sila or kung sakali man, pagpalain sila para hindi na sila mangutang at hindi na magkaron sila ng marami pang biktima. So sa ganung paraan, parang ini-implement natin yung sinabi ni Jesus, di ba? Na pag sinampal ka sa kanan, ibigay mo yung kaliwa. So, parang may ganun, di ba? I-correct nyo na lang ako if mali ako. So, parang naalala ko may ganong sinabi si Jesus. Di ba? Pag sinampal ka sa kanin, bigay mo yung kaliwa. Or something na ganon. Instead na pag binato ka ng, ng, na, pag ka ng bato, batohin mo ng tinapay. Yung may ganon nakasabihan. Ang hirap nun. Alam ko. Ang hirap nun. Kasi, di ba, ginawang ka na ng mali, gagawin mo pa ng tama. Pero simple lang naman ang gagawin. Pagdadasal mo lang naman sila. Eh. Nasa na, pagpalain sila. Para kasakali, kung maisipan man nila na magbahid sa akin, hindi eh, magbahid sila. Kung hindi, wala na akong magagawa. Para hindi na lang siguro sila mangutang sa mga susunod pa. Okay? So number two, walang point na magalit ka sa kanila. Uh, walang point na magalit ka sa kanila kasi ang importante na lang is you learned. Okay, you learned your lesson. Ah, yun. You learned your lesson na hindi ka na mag magpapautag sa kanila next time. Kasi sinira na nila yung tiwala mo. And ito yung para sa akin. Ako personally, yung mga gumawa nito sa akin, dati galit ako, pero matagal na matagal na yun. Matagal ko na silang napatawad. Meron akong pinaniniwalaan na I forgive, but I never forget. Kasi di ba may kasabihan na ganun, forgive and forget. Di ba? patawad ka, tas kalimutan mo na. Eh, maganda lang siyang sabihin, pero hindi naman nangyayari. <laughs> hindi naman nangyayari yun. Nangyayari ba yun sa'yo? Kung naniniwala ka sa gano'n, forgive and forget, nakaka-forget ka ba talaga? Totoo, yung totoo, pag naalala mo yung tao nakagawa sa'yo ng mali, 10 years ago, nakalimutan mo na ba kung anong ginawa niya? Yung totoo, di ba? Hindi naman eh. So, kung nakalimutan mo na eh, good for you. Pero, most of the time, hindi naman natin nakakalimutan eh. And para sa akin, maganda yun. Kasi, kapag hindi natin nakakalimutan, hindi na sila makakaulit. Hindi na nila tayo matetik advantage. We forgive. Yes, okay na yung ginawa mo. Yung ginawa mo na yung before, nakalipas na yun, nakarana yun. Pero hindi ko makakalimutan yun. Hindi mo na ulit mauulit sa akin yun. Hindi mo na ulit ako pwedeng gawa ng ganon. Sa so, mga family members ko, sa so mga kaibigan ko na nakagawa sa akin ng ganon, wala na. I forgive them. Pero, Pero never na silang makakautang maka sa akin kahit, kahit kailan. Ilan. Okay, kahit kailan. Kasi choice nila na nasirain yung tiwala ko eh. Choice nila yun. Pinili nila yun. Pinili nilang magtago. Di ba? <laughs> Pinili nilang kalimutan yung utang nila. Pinili nila yun. So, choice ko din na hindi na sila makaulit. Fair. Tama, correct, or right. Fair naman yun, di ba? Patas naman yun. Choice na ko, choice ko na hindi na sila makaulit sa akin. Number three, pwede mo na gawin, yung, mga, yung para doon sa mga taong hindi na sa sa'yo, ay instead na magalit ka pa sa kanila, yun nga, number one, di ba? Yung pagdasal mo, number two, is lesson learned. Natuto ka. And number three, kumita ka ng mas malaki, bawiin mo na lang dun. doon. Doon lang bawiin. Kumita ka na lang ng mas malaki. Okay, para sa susunod, katulad ko na pag nagpa-utak ka, i-assume ia mo na hindi ka na nila babayaran para hindi masyado masakit kasi hindi naman kawalan sa iyo. 'Yun yung mas masarap na feeling. 'Yun yung mas masarap na feeling. And buti naman sa ngayon, 'di ba, yung mga nangungutang sa akin is babayad talaga. Pero pag nagpa-utak ako sa kanila, usually yung mga taong pinagkakatiwalaan ko, pag pinangutang ko, minsan, minsan, minsan lang naman pag parang ang liit lang naman para sa akin, okay lang kahit hindi na nila bayaran, bigay na yun. Pero ito rin kasi yung tinuturo ko sa kanila eh. Alam din nila kasi yung principle na to eh. Na pag utang -uta. Pagbigay-bigay. Pero minsan may ganun ako na kahit hindi ko sinabi, pag para sa akin ang liit lang naman, dibigay na lang yan. Di ba parang hindi siya worth it ng energy ko para ma-stress ako. Yung ganung pera. So dapat dumating, i-goal mo na dumating ka sa ganung punto. Nagpa-utang ka isang libo. Di ba? Ikaw pa yung nakalimot. <laughs> yan pa yun. Yan yung isa din sa sakit ko. Means madalas ako yung nakakalimot na may nangutang sa akin. <laughs> kasi nga sa sobrang laki na ng income, yun yung kagandahan pag nagpapayaman ka. Yun yung kagandahan kapag nagdadagdag ka ng cash flow, pinapalaki mo yung pera mo, yung income mo. Yun ang kagandahan. Kasi yun din yung sakit ko. Yun din yung isa sa mga reason bakit ako magpautang kasi nakakalimutan ko na nagpautang nga pala ako. Di ba? And natutuwa yung mga nangutang sa akin nun kasi nakalimutan ko na. Hindi ko na din alam. <laughs> 'Di diba? Yung iba sa inyo nakakaisip ay ang ganda pa lang utangan nito. Yun ay kung makakautang ka. <laughs> 'Di ba? Isa sagot ko lang naman sa iyo. ko sa negosyo yung pera ko. <laughs> okay? So 'yun na lang yung gawin mo. At least ikaw ang importante, mabuti kang tao. Wala kang ginawang masama sa kanila, wala kang inagrabyado, pinili nilang siraan yung tiwala mo, hindi na sila makakaulit. You forgave but you will never forget. So I hope na marami kayong natutunan dito sa ating training for tonight. O alam mo na kung paano ka makakaiwas sa mga mangungutang. So kung marami kang natutunan, make sure to follow this page kung nasan man kayo nanonood sa TikTok or sa Facebook, follow this page or like kung paano man kayo mag-follow. And share mo to sa mga kakilala mo, sa mga kaibigan friends, relatives na alam mo na biktima ng mga mangungutang. And kung marami kayo natutunan, make sure i-like nyo, heart, or whatever para alam ko na marami pa akong mga ganitong klase ng training na gagawin in the future. Malaman namin kung ano yung gusto nyo ng mga klase ng training. And comment mo dyan sa ilalim ano yung pinakatumatak na lesson para sa'yo. Kahit one sentence lang, bahala ka. One sentence lang, ano yung pinakatumatak na lesson sa mga pinagsasabi ko kanina pa sa'yo. I'll comment mo dyan sa ilalim. So I hope na marami kayo natutunan once again. This is your friendly neighborhood, Carl Serrano live, love, and learn. You are born for greatness. So, kita-kits tayo next Friday, 7pm Philippines time. Bye-bye. Gusto mong magnegosyo pero hindi mo alam kung paano ka magsisimula? Meron akong ginawang free video tutorial kung saan ituturo ko sa'yo kung paano ka makakapagsimula ng iyong online negosyo. Ang kailangan mo lang gawin ay pumunta ka sa aking website www.carlserano.com So once again, that is www.carlserano.com Enjoy learning!